Masungi Reserve is in Baras, Rizal, just over an hour in Metro Manila. It is one of the privately led conservation areas and garden in the Philippines. Masungi Reserve have different types of trail experiences to choose. First is the Discovery Trail, which explore the conservation project and the characters of the karst landscape through winding paths, rope courses, and uniquely designed stops. Next is the Night in Discovery Trail, which you can experience the rainforest come alive at dark and savor a special mid-trail campfire prepared specially by the kitchen. The next is Legacy Trail. In another section of the project, take part in forest nurturing as we strive to restore the health surrounding areas. Community prepared lunch and rest at the Amihan Float Hunts follows. And the last is Silayan Dining Room. Relax and dine with experience 360-degree views of the Metro Manila skyline and surrounding areas. Local and indigenous ingredients are featured in set menus. The Discovery Trail of Masungi Reserve allows guests to go through the conservation area and come up close with the karst terrain. The trek lasts for 3 to 4 hours in total, but may be shortened and lengthened depending on the guest's preference and capacity. A park ranger will be guiding guests through the trek, providing a deeper understanding of the area. But before we start the trail, we receive a briefing in Silongan about the park history, rules, and regulation. Ako po si Jason, isa rin po sa tagapag-alaga dito sa lugar. At magbibigay lang po ako ng kaunting impormasyon patungkol dito. Kaya po tinawag itong Masungi, kinuha pa ito sa salitang sungki-sungki. Napansin ninyo, yung mga bato para daw ngipin na hindi na pantay-pantay. Na sungki-sungki na pong tingnan. At ang tawag sa mga bato na yan, isa siyang coral at limestone. Katulad siya halos ng bato sa parte po ng Palawan. At yung mga bato na yan, nanggaling pa po yan sa ilalim ng dagat. So, ibig sabihin, itong Masungi po ay nakalubog na po. 6 milyon taon na po ang nakakalipas. Yung mga panahon na yon, wala na yung mga dinosaur at kasalukuyan pa rin din nagsimulang dumami yung mga mammal. Nagsimula itong Masungi na inalagaan at naproteksyonan noong taon pa ng 1996. Kung isipin po natin, mahigit 2 dekada na nating inalagaan po at kinokonserba itong lugar, wala na kayong mapapansin ng mga malalaking puno kasi po ito ay naging biktima ng pang-aabuso ng illegal logging, quarrying, land grabbers at pagkakainin. Dati po, ang puno dito, ang laki, halos nahirapan pang yakapin ng isang tao. Kung isipin natin kung hindi ito naabuso, di mas lalo sanang mas mayabog at mas lalo sanang mas maraming hayop tayo na pwedeng makita dito sa loob. At itong 2015, lamang naman tayo nag-umpisa na magsimula na mag-imbita sa mga bisita. So, dahilan po natin kung bakit po tayo nagpapasok dito para magpatuloy tayo dito po sa proteksyon ng lugar. Ito okasyon na rin para maunawaan natin kung bakit natin karapat-dapat na pangalagaan po yung mga kabundukan. Hindi lamang po dito sa Masungi, ganun na rin po sa ibang lugar. Dahil po ito isang konserbasyon, kaya meron tayong mga patakaran at alituntunin na pinapatupad po dito sa loob. Ito ay umiikot lang sa salitang respeto. Respeto natin sa lahat po na may mga buhay na gumagalaw po dito sa loob. Sa ating mga tao na pupunta at nangangalagas dito sa lugar, ganun na rin po sa mga hayop na naninirahan dito. Kaya ang una, gagawin po natin, papanatilihin natin maging malinis itong ating kapaligiran kaya bawal tayong magkalat. Kung ano yung dinala natin dito sa loob, maliit na malaking bagay, nabubulok man o hindi, ilalabas po ulit natin. Yung basurahan sa banyo na napapansin po ninyo, pang tissue lamang po yun. Hindi natin pwedeng malagyan ng kahit na anong uri po ng kalat. Pangalawa ay yung paninigarilyo. At ang dahilan po kung bakit po mahigpit namin pinagbabawal yung paninigarilyo dito sa lugar, ito ay magiging sanhi ng pagkasunog. Pangatlo, okay lang tayo na magsalita, pero ang iniiwasan dito yung pagsigaw at pagtawa naman ng sobrang lakas. Para naman hindi natin nagagambala po yung mga hayop na nandito. Isipin natin kung lagi natin nabubulabog yung mga yan, natuturuman sila, aalis sila dito. Kapag sila umalis, hindi na po natin sila muli pa may babalik. Di po ba?
At ang normal na paglalakad nyo po sa loob, umaabot ito ng 3 hanggang 4 na oras. Huwag kayong mag-alala. Balikan naman na po yun. Nakadepende po yun sa inyo magiging galaw na lang at kilaw sa loob. At sa amin dito, ang tawag ay mga park ranger. Kami na mga park ranger ay pinagbabawal dito yung pamimigay ng tips, pagtanggap at pagbibigay po. Napakalaking tulong na po sa amin yung nakapunta po kayo ngayong araw. So, hindi naman po may iwasan sa tulong pinansyal. Pero naman kami mga donation bakit ito ay po. Okay, mag-alala, yun yung pantay-pantay natin hinahapit sa lahat po ng mga gumagala po at nangangalakit. Trail is lined with rock and concrete block, making it easy to cover the area. However, there are still ups and downs in the trail. A hanging bridge is an integral part of the full trail. There are ropes courses through the main trail. This is Ate Sheila, our park ranger for the whole trail. Paikot lang, wala po tayong mga lugar na babalikan sa loob. At mga kaunting paalala lang, ingat po sa pagdikit at paghawak sa mga bato dahil ang ilang parte po niyan ay may matatalas. Maaari po kayong masugatan. At sa loob po ng trail, manatili tayo sa ating grupo, walang mauuna at wala rin po magpapahuli dahil marami po kami dyan daan na para-pares po ang hitsura at maaari po kayong maligaw. At ganoon na rin po, observe silence po tayo. Nabanggit naman po sa orientation kanina, ano po. Meron po kami 3 warning para doon sa mga lumalabag patungkol dito. Una po is warning or paalala lang. Pangalawa, kailangan po natin mag-skip ng mga rope courses. At ang pangatlo po ay exit agad sa trail. Kaya dito, hinihingi yung koordinasyon ng buong grupo para maging buo at maging masaya yung karanasan natin sa loob. At hindi ko lang po kayo sasamahan, may mga ibabahagi rin po patungkol sa lugar. Halimbawa na lang po yung mga batong ito, may haba po yan na 10 kilometro at 6 na kilometro at ang lapad. At yung mga bato na yan, nagsisilbing spine ng Masungi at bakod o proteksyon ng mga hayop na nasa loob laban sa mga hayop na nasa labas. Kaya pang ilang hayop namin ay nananatiling endemic. Ibig sabihin po, dito lang sila matatagpuan. At kung may mga katanungan po, pwede po magtanungan. Tara po. Yes, ma'am. Along the way, our park ranger gives another educational information about Masungi. Mga vine-like bamboos o yung mga gumagapang na uri ng bamboo. Hindi po sila yung ordinaryong nakadiretso lang. Ito po kasi, kaya marami kami mga bamboo dito dahil sila po ay uri ng mga pioneer species. Ibig sabihin po, sila yung unang tumutubo pagkatapos maubos lahat ng punong kahoy. Tumutubo po sila kahit saan. Dahil nga po ang bamboo ay uri ng damo, mabilis silang tumubo kahit saan. At yung siguro mamatubig din kasi nga karst landscape kami at marami kami mga sinkholes na dinadaluyan ng tubig. So matubig po yung lugar. Kaya marami rin po mga bamboo. Katulad na lang nitong puno na to, mamo. Tumutubo lang yan pag matubig yung lugar. Yan po ay puno ng tibig, isa siyang water indicator plant. Yung mga gumagawa po ng poso, yan yung hinahanap nila kasi yun yung proof na may tubig yung lugar o yung paligid ng puno. Nakikita niyo po ba yung nakalarawan po sa mga bato? Maaari niyo po bang hulaan kung anong uri siya? Yan po ay paruot, yung tinatawag nilang paruot, o sa Ingles, cloud rat po silang cloud runner. Ito po yung talagang hitsura niya. Thank you. Parte po siya ng rodent family like rat and hamster. Pero sila, lumalaki po sila hanggang 2 hanggang 3 kilo. So imagine niyo po yung daga na kasi laki ng mga pusa, ganun po sila kalaki. At sila rin po ay nocturnal, kaya gabi lang sila aktibo. Hindi natin sila makikita ngayong araw. Vermin anil sila. Yes po. Dito po sa Pilipinas, endemic tong hayop na to. Ibig sabihin, dito lang sila matatagpuan. Particular po dito sa Luzon. At meron po tayo tinatayang 8 uri nila, pero 7 po doon ay nanganganib na maubos o mawala. Dahil nga po, naubos na yung kagubatan natin, massive deforestation, naubusan na po sila ng tirahan. At noong 2016 po, may petisyon na ginawa para maprotektahan yung ibang lahi. At nakalikom naman sila ng pirma, pero karamihan po ay galing sa mga banyaga. Wala pong, halos konti lang yung Pilipino na pumirma doon sa petition. Dahil po siguro hindi naman natin alam na may ganito tayong uri na hayop dito sa Pilipinas. So, bago natin malaman, naubos na yung lahi dito. Kaya po kami, isa rin yung dahilan kaya nagpapasok kami ng isla para ma-inform po sila na may ganitong uri ng hayop. Pero hanggang ngayon po, meron pa naman kami dito. Isa siya sa mga iniingatan namin na hayop sa loob. Usually po, nakikita sila sa mga ibabaw ng puno kasi ang kinakain lang nila is fruit. But first, of course, we grabbed the opportunity to take a picture with the paraot. Parang ano yan? Sa 3K?
Dito ka na. Dito ka na. Ikaw, nakakatakot yan. Saan? Oh my God. So, kamusta naman? Kamusta naman tayo guys? Kamusta naman tayo? Ano to? Now we reach the first destination. Yan, dito po mapapansin yung mga puting mata na nakadikit dun sa mga bato. Makikita po kayo kung ano yan. Yan po ay isang indikasyon na malinis yung hangin. Dahil sila po ay lichens. Sila po ay napupuhay lang sa malinis na hangin. So ngayon po napapaligiran kayo ng malinis na hangin. This is Sapot. Get a spectacular view of Laguna de Bay, the biggest lake in the Philippines, through this web-style viewing platform. She also explained the history and shows the chainsaw that is used in illegal logging way back 1990s. Isa po tong puno na to sa naputol nila. Yung malaking puno na yan, isa po siyang dungon. Pamilyar po kayo sa dungon. Isa siyang uri ng hardwood at endemic rin ho sila dito sa Pilipinas. Dito lang sila matatagpuan. At ang nakakahinayang po, dahil yung puno na yan, may edad na yan na 100 taon o higit pa nung pinutol. Yun po yung dahilan kaya wala tayong malalaking puno na makikita dito sa loob. Dahil nga po naputol na nila yun. Tapos kung mapapansin nyo, hindi diretsong putol yung ano. May ano yung gitna niya, parang pinailaliman yung gitna niya. Dahil po napakatigas ng gitna ng puno na yan. At nakakasira po yun ng chainsaw. Kaya ibig sabihin, pag naputol na nila yan, naputol na po nila lahat ng puno na nakapaligid. Dahil nga po, matigas yung pinakang gitna nun. Kung masira man yung chainsaw na ginagamit nila, natapos na nila yung nakapaligid ng mga puno. Yan po ay ginawa bilang rilis ng tren, mga barko, ganun po siya katigas. At matagal na rin siyang putol, pero yung forma ng puno nananatili pa rin. Kahit yung anay, tinatanggihan sila. Ganun po siya katigas. At kung titingin naman po kayo dito, makikita niyo yung bato na nandun sa kabilang bahagi. Mukha po siyang ulo na nakatingin sa kaliwa. Kita niyo po? Opo. At may corona. Yan po yung logo ng Masungi. Diyan po ito nanggaling. Ito po yung makikita sa mga uniforms namin. Saan po? Patingin. Ayun Ito. o. Tapos yung circle po, ito Ah, pong okay. chains. Para may pato. Teche, Patak at Duyan. This area contains an already existing cactus garden and an air house. Kung mapapansin niyo po yung hugis niya, parang droplets or patak. Ang una po talagang idea dito ay tree house dahil nga po wala na kami malalaking puno sa loob. Naging floating house na lang po siya sa tulong ng mga bato. At yung pangalawa po nating rope course, doon po yung magsisimula sa mga bato na yun. Pababa po doon sa kabila. Oo, loob. Ayan. Ay, boy! Yan po. Oh my God, bababain namin yan. Yan na lang po. Hi guys. Hi guys. Welcome to my vlog. This is my life. No, tatanong. Understand. Sir, gusto nila nauna dyan. Yun na. Opo, balik natin dito. Sira na ka!
This is Yungib ni Ruben, an example of a cave formation that is part of the karst landscape. Get up close with cave characteristic or simply seek a cooler shelter away from sun. Tapos kaya papasok po tayo sa loob. Kung gusto niyo pong gumamit ng mga flashlights at mga cellphones, pwede naman po. Pero nag-provide naman kami ng kandila, so hindi siya ganun kadilim. Tara po, pasok na tayo sa loob. This is Tatay. The first and taller one among the two peaks is a natural sculpture and formation composed of several rocks singly piled on top of one another. This is Nanay. The second peak features 5 limestone rock peaks interconnected by bridge. Bayawak, named after the largest lizard that can be found within. Climb down the bayawak, resting at the side of the tall rock edifice. Nay, ayos ka pa dyan. Ano, Pearl? Kaya pa? Kaya to, girl. Kaya commercial. Ginan ka yung mukha. After a tiring trail, we are now can have our snacks. Liwasan. This valley-like area with a bird bath and a rest area is designed for relaxation prior to the final ascent back to the visitor sheds. And the last part of the trail is the Sawa. Make your way back to the starting point by passing through Sawa. Sawa offers a spectacular view of the Liwasan area. So what are the tourism responsibilities of Masungi J Reserve? Number 1. Involves travel to natural destination. Masungi J Reserve involves the tourism to visit, where flora and fauna and environmental sustainability is the primary attraction. Fun fact, Masungi have 400 plus species of flora and fauna, including the tayabak or jade vine, that can be seen on a 5 peso coin. Also, they already have 40,000 plus native trees planted and nurtured. Number 2. Minimize impacts. Masungi J Reserve encouraging the visitors to minimize the negative aspects, like for example, noise is not permitted. Absolutely no littering of any kind allowed. The park is strictly a non-smoking zone due to air and health pollution that it causes. Number 3. Build environmental awareness. Masungi J Reserve has a trail option wherein you can experience tree nurturing or tree planting. Also, for every group of people visiting Masungi is entitled to have a certification that may use after 5 to 10 years to see the tree that they planted and as a sign that you are part of the conservation area. Kayo, na meron na kaming isang puno na naitanim para po ito sa grupo ninyo. At iingatan niyo to kasi darating po yung panahon, minsan magkikita-kita ulit tayo para tingnan ko at bibitahin naman yung puno ninyo. Number 4. Provides direct financial benefits for conservation. The conservation pay is distributed equally to the people who are taking care of the park.
Also, Masungi donates 200 water filtration system to households of Masungi's community in Pinugay, Baras, and Cuyambay, Tanay Rizal. Number 5. Provide financial benefits and empowerment for local people. Over 100 locals engage in geotourism and conservation, including the park rangers who are taking care of Masungi J Reserve. Number 6. Respect local culture. The J Reserve maintains the biological integrity of its landscape and wildlife, and through employing residents of nearby communities, including members of the indigenous Dumagat tribe, Masungi has strengthened its hold on its philosophy of conservation. And the last is support human rights and democratic movement. Masungi J Reserve is an advocate of environmental and social responsibility. Here we have an interview of our park ranger. Hindi niyo po ba satisfied na yung tourist sa mga activities na ina-offer ninyo? Sa tingin ko naman, ma'am, satisfied sila kasi nagbibigay kami ng evaluation for every group in the end of the trail. So, doon po nila sinusulat kung satisfied sila. So, aside from this trail po, meron pa po kayong alternative route para po sa mga hindi po kaya dito? Yes, ma'am. For every rope courses, we have alternative routes naman. So, licensed guides kayo at ahead? Hindi ko masasabing license, pero lahat po na employees namin ay locals at trained po kami sa first aid training, pati na rin po sa guiding. Gano'ng kadalas po ang trainings niyo? Ang trainings po namin ay every 6 months. Every 6 months. In case of emergency po, kunyari andito po tayo, may emergency plan po ba kayo dito? Yes, ma'am. Lahat po ay araw-araw po meron kami roving rangers na may radyo. Kung sakaling may aksidente o may mangyaring masama sa loob, itatawag po yun. Then may mga tao po na pupunta dito at may naka-standby naman na stretcher para po sa pagbubuhat mo sakaling In kailangan. case po sa natural disasters po, bagyo, lindoy, kaya po ba ng management nito? Or yung mga activities? Sa Baguio po, yun po ay sarado kami, kaya hindi siguro namin kinakailangan. So after bagyo, yung mga natural disasters po, is may mga, ano pa din po, checking? Yes, ma'am, may maintenance po kami every week ng mga courses at saka nung lugar mismo bago kami magpapasok man. Do you think you attended the needs of the tourists inside the attraction premises? Mga kailangan po ng mga tourists, ibigay po ninyo inside the attraction. Yes, ma'am, yun po yung trabaho talaga namin. Okay. So, gaano po kadalas ina-update yung rules and regulations niyo po? Update every year siguro. Okay po. With respect to the environment po, ano po kayang, aside from tree planting, ano pa pong responsible tourism nito? Responsible tourism. Yung may bird watching po kami, kasama na yun. Tapos, yung mismong pangangalaga sa lugar kasi, yung pagtatanggal po ng mga invasive na mga halaman para yung mga puno ay natural na tumubo. Yun po yung ginagawa namin. Maximum capacity niyo po is 18 groups per day. Yes. With a maximum of 14. Okay po. How do you sustain the beauty of Masungi Reserve? Nasa-sustain po namin dito dahil sa mga rules and policies na pinapatupad namin. Halimbawa na po yung leave no trace policy para po maiwasan yung pagkakalat sa loob. Ganun na rin po sa smoking para po sa mga hayop na nanirahan sa loob. At yung paggawa po namin ng steps sa buong trail para po walang maapektuhan o walang gawin na panibagong trail. Halimbawa po kasi kung trail lang o lupa lang mismo yung aapakan, kung sakaling may putik po dun sa lalakaran, gagawa pa po na panibagong daan yung susunod na grupo para umiwas dun sa putik. So, lalawak po yung impact ng pagbisita. Kaya po, yun, nasa-sustain naman namin. Garbage niyo po, paano niyo po din i-dispose? May proper waste disposal? Sa garbage naman po, kaya namin pinapatupad yung leave no trace policy dahil nga po kung hahayaan namin sila magtapon sa loob, sarami po ng bisita namin, matatabunan po kami. Yung aming garbage policy po, ayun ay kinokolekta po one time for every month. Nagsimula po ang Masungi G Reserve noong taong mga 1996 dito sa lugar. Ito po ay binubuo ng mga tao na nangangalaga sa lugar pero joint venture pa rin po sa government. Ibig sabihin, pag-aari pa rin nila yung lugar. Okay. So, lahat po ng pera na may nakukuha
Nang nakokolekta namin dahil nga po hindi na sapat yung donations na natatanggap ng Geo-Reserve Foundation, nagpapasok po kami ng bisita para po sa sustainability o pangangalaga sa lugar. Halimbawa na lang po yung pagpapasahod sa mga tao na nangangalaga ng lugar. So, lahat po ng guides dito, tsaka nananabaho dito is locals po? Yes, tama kayo. Mga locals din. Okay po. So, paano niyo po naisipan na gawing nature-based tourism? Nature-based tourism. Dahil po, syempre, bukod sa napapalangalagaan yung lugar, nakakatulong kayo sa kalikasan na maibalik yung dating itsura niya. Kaya po kami naglagay ng mga rope courses para ma-attract din yung mga guests. Kasi karaniwan na yung mga ating conservation, kaya lang, sasabihin ng mga guests, halimbawa ng mga taga Maynila, akit lang tayo ng bundok, ganyan. Kaya po kami naglagay ng mga rope courses para maging kakaiba. Thank you, ate. And that's all for this video. We encourage you to try this amazing place. Go on and check out the beauty of nature.